Magandang hapon po sa inyo lahat. At Merry Christmas na rin po. Kami ang grupong kabilang sa Pilipino po ng Jesus Christ Generation 1 sa Lacuna de San Carlos. Sa grupong ito ay matutunghayan nyo ang isang pagtatanghal na kung saan ay ipapakita namin ang mga paghatik at problema dinaranas ng isang Kristiyano at kung paano bumilos ang mahal na Panginoon sa buhay niya. It hasn't always been this way. I remember brighter days before the dark ones came, stole my mind, wrapped my soul in chains. Now I live among the dead, fighting voices in my head, hoping someone hears me crying in the night and carries me away. It hasn't always been this way. I remember brighter days before the dark ones came, stole my mind, wrapped my soul in chains. Now I live among the dead, fighting voices in my head, hoping someone hears me crying in the night and carries me away. It hasn't always been this way. I remember brighter days before the dark ones came, stole my mind, wrapped my soul in chains. Now I live among the dead, fighting voices in my head, hoping someone hears me crying in the night and carries me away. Set me finds me crying in the rain, all alone with my demons I am. Morning breaks another day, finds me crying in the rain, all alone with my demons I am. This man that comes my way, the dark ones shriek, they scream his name. Is this the one they say will set the captive free? Jesus,
panalangin ng ating minamahal at ginagalang na pastor. At tunay nga na ang mahal na Panginoon ang tanging sagot sa lahat ng ating mga suliranin, pagsubok at karamdaman. Kaya huwag tayong manghimagot sa ating paglilingkod sa Kanya, kundi magpanalanginan ang bawat isa na panghawakan niya tayo hanggang sa Kanya pagbabalik. Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Ang lahat ng kapre pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang.